Nakakatuwang pagmasdan ng paligid. Presko, sariwa, at mapayapa. Kaya ang mga kaibigan ko, tuwang-tuwa sa pagtungtong nila dito. Yes, Pangasinan! Mga experience na di ko makakalimutan siguro dito, yung mga places na talagang hindi mo makikita sa Maynila. Gaya ito, tinutungtungan namin ngayon. Kung titignan nyo, review nyo siya, para talagang ano siya, once in a lifetime mo lang siyang makikita. Kasi bihira lang talaga yung place na may ganito. Sakit likod ko. Anong masasabi mo dito sa Pangasinan? Anong experience yung hindi mo talaga makakalimutan? Yung seaweeds. Pwede pa dito! Sa... Aray. Yung lakaran. If you just realize what I just realized, then we'd be perfect for each other and we'll never find another. Saka mga pagkain. Gusto kong bumalik pero sabi ng konsensya ko, wag na. Tanghali na at kumakalam na rin ang sigura namin. Kaya oras na ng tsibugan. Si Nigel, tuwang-tuwa at nakakain na dahil baon namin ay talaba na ngayon niya lang matitikman. Talaba. Ito rin ang isa sa dahilan kung bakit gusto niya pumunta dito sa Pangasinan. Ilagay mo gusto mo dyan para hindi ka madirig. Ang umawa ka. Ito lang. Hawakan mo itong May sabaw pa. Oh, si Sheldon. Sigupin mo mas masarap. Sige, go, go, go! Ngayon, ako ang hina pala. Hindi pa tubig alat yung sabaw. Hinawakan pa. Dali. Sige! Sige! Yan. Ngayon, katin mo. Magkata, no? Ang lasa. Parang tako. Oo. Fresh na tako. Sarap. Sarap! Pati sila Alden, Chris, Andrew at JC nagustuhan ang kilawin na talaba. Siya nga pala, ipapakilala ko rin ang uncle ko na matyagang sumama sa amin sa mga lakad namin. Siya si Uncle Unyo. Uncle ko na masarap gumawa ng kilawin. Mabait at masarap kasama sa mga lakad. Isa rin sa mga naging tourist guide namin. One Island! Manahilan tayo. Punta tayo sa One Island. Next stop natin. Matapos ang pagligo sa bagbag, ay panibagong lakad na naman ang aming gagawin. Pupunta naman kami sa isang isla na nasa gitna ng dagat. Pero di kami sasakay ng bangka o anumang sasakyang pang dagat. Gagamitin lang namin ang aming mga paa sa sinasabi nilang isla na kung tawagin ay One Island. Fasote si jolade ko Fasuka nunyi horonya ye Mimiku mimanya Ukamu sinanya
papunta sa One Island ay pwede mo rin lakarin mula Pangpang dahil may daanan papunta dito. Kami sa gitna ng isla na kung saan meron siyang parang daanan na kahit na nakita nyo nasa gitna na kami, hanggang ganito lang siya. Ito pinakadaan namin. At yung One Island, doon, pupuntahan namin. Yan, isang isla yan sa gitna ng dagat. So, makakapunta kami doon sa pamamagitan nito. Take note, di ito ginawa ng mga tao. Likha ito ng kalikasan. Nakarating din kami sa One Island. Naligo na naman kami, mas malalim at mas masarap lumangoy. Yun! Sa ilalim ng dagat, makakita ka ng iba't ibang uri ng isda. Sayang nga lang at di ko mapapakita sa inyo ang ganda ng yamang dagat dahil hindi waterproof ang camera namin. Pahapon na nang kami ay sumadyang umuwi. Tirik na tirik pa rin ang araw at kami ay pagod na naglakad. Maski pagod ay makita mo pa rin sa mukha nila na di sila nagsisisi sa pagpunta nila dito. Ang mga kaibigan kong kanina'y nagsasaya, ngayon ay tulog na parang mga bata.